Thank you po. Thank you po, kuya. Shout out po, kuya. Yan guys, so naka-parking na po kami dito sa Bolinao Falls number 3. Balikan na lang namin. Ito po yung Bolinao Falls number 3, yung pinakamagandang falls sa lahat. So, ang ingay na anak ng tita, Diyos ko Lord. So, ito po yung, magre-register muna tayo guys. Madam, ang registration natin. Ito po, Bolinao Falls 38. Rules, mga bawal ibaba. Buko Seafood Kitchen. Parking fee 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Entrance fee 30 pesos. Cottage 300. Opening time 6 a.m. to 5 p.m. lang po siya. So, ito po ang Bolinao Falls number 3 natin. Ayan guys. Ito ang pinakamagandang falls. Isa sa pinakamagandang falls. Ay, ito ang pinakamagandang falls sa Bolinao 1 and 2 and 3 po ang pinakamaganda. Dalawa lang po. Ayun, register muna tayo kay ate. Pasulat na lang po isang pangalan dyan, isang contact number, isang address po. Saan? Contact number, address, and name. All in one. One for all. Na-vlog? Naka-vlog. Nagka-vlog Okay. po. And guys, so ito. Pwede pong aso. Ayun guys, dala ko yung pang Bawal lang po maligo. Ayan. Bawal lang daw po paligo ng mga Pero aso. pwede nyo isama sa cottage mo. Pero pwede pong isama sa cottage. Ayan. Ayan. Tsaka maganda ang parking nila dito kasi kapag mainit po, meron po silang silong. And yung CR po nandito po sa taas. Alright? And guys, so wait lang natin si tita. Tapos baba na tayo. And go, manijera. Dito kami pumunta sa falls number 3 kasi dati naman kami rito. Yes. Pang-apat na beses na namin pumunta rito, 3 times. Yes. Kaya alam namin na mas maganda rito kaysa dun sa Isa tayo Waning. ma'am sa iyang isa. Yes. Pagka may barya ka dyan ma'am, Anong pangalan ni ma'am? totin lang po. Ayan, anong name ni ate? Maylin po. Ayan, si ate Maylin. O, Sa kanya diba? po kayo kukuha ng ticket bago pumasok. Opo, sa kanya po. Pag wala si ate Maylin, bawal pumasok. Tara na, intayon sa Bolinao Falls number 3! Bye! Ayan! O, wala silang paghiyaw. Ayan guys. Ito yung bababahan nyo. Ayan, nilagyan na nila ng hawakan. At saka... Oo, ayan, sige, mauna kayo. Hindi pa siya simentado. At saka hindi pa simentado dati. Ngayon, simentado na siya. Pero napakaliblib nito kaya walang signal. Taknolog muna ito kayo. Bano-bano tayo po. Ayun yung dalawa namin. Maliliit na aso. Ayun guys. So, welcome to Bolinao Falls number 3. Alright, let's go guys. 250, cottage is 300. Balsa is 200. Tapos yung balsa 70 tsaka 50 is big and small. Ito po ang paradise na tatagong paraiso ng Bolinao. Ayun o, sobrang blue. Sobrang blue po ng tubig. Tapos ayun, tapos dun sa taas may isa pang falls. Puntahan natin yung isa pang falls sa taas mamaya. Ayun o, slide. Dun kami nag-i-slide guys. Ayun. Buti na lang umaraw. Ayun o, yung falls. So tara, punta natin yung falls. Ayan guys, dito yung mga cottage nila. Ayan.
dito. Nakagagal ako eh. Ayan guys. Ito po yung taas. Ay. Ito lang guys. Hawakan mo ba kayo? Dito. Ayan guys, ito yung taas. Tapos, ayan guys, yung baba, mamaya, jump ako dyan. Pero kala nandun sila para makapagtalon ako. Ayan guys, ang ganda dito guys. Tapos dun pa pwede ka pa pong maligo doon. Ayan, medyo madaming, nalagay. Yes, dito po kayo nagda-dive. Dati hindi pa po yan open, pero nilalangoyin pa namin. 2019 ata, or 18. Ayan guys. Madulas po yung mga bato kasi siyempre falls nga eh. Ayan. Ayan guys. Tara, let's. Tatalon ka na? Tatalon ako. Ang sakit sa paa, dapat nag-sleeper tayo. Ouch! Ouch! So guys, may mga swimming dito. Patos pati doon. Ito. Ouch! Ang sakit. Ayan. Ayan guys, ang hirap maglakad. Lalo yung mga bato, masakit sa paa. Tapos madulas pa. Ito guys, yung second falls, yung mababaw lang po. Ayan, tapos dito na po yung view niyan sa baba. Namin napili lumangoy kasi mababaw lang po to. And dyan na po yung sa baba guys. Ayan guys. Mainit dito. Ayan. Tapos punta tayo dito guys. Punta tayo dito sa may falls. Sa may falls. Bandang falls. My God. Pero kapag ako'y nadulas dito, bahala na. Oh. Kita niyo ba? Ako kasi hindi ko po kita yung binibidyo ko. Sorry, my love, Sophie. Ay, nagbibidyo kasi ako eh. Dito na po tayo sa tuk-tuk. Tuk-tuk ng... Ay, meron pa doon oh, mas maganda doon. Oo. Pero ito guys, dito pwede ka... Ayun oh, sobrang lakas ng agos doon. Alright. Ayan guys, dito tayo. Ayan o, diba? Malaparaiso talaga ang ganda. Promise. Specs naman. Ay, dito guys o. Talagang nilinisan na nila. Ayan ang ganda. Ayan guys, akyatin natin to. Yeah! Ayan, dito maganda maglangoy.
Malaparaisong ganda ng Bolinao. Ayun o, opak. Wag na dun, tito. Wag na. Ayan guys, so nagsiswimming ako niyan. Pero vlog pa rin. Videographer na. All in one. Tapos tignan nyo yung baba guys. May isla. Okay, diba? Kasi malalim yun eh. Pero yun. May daanan kung ayaw nyo maglangoy. Pwede kayo magdaan. Tapos ang dami ng people na nandito guys. Tapos ayan yung... Ayan, mangan po tayo. Makain tayo. Ayan guys, lunch time na namin. Ito ulam natin. Yes. Paa and then manok. Ayan guys, masarap maligo ngayon. Buti na lang umaraw. Ayan guys, so kain muna tayo guys and pagpapatuloy po natin mamaya. See you! Bye-bye! Ayan, so alis na po tayo dito sa falls number 3. Salamat ate! Ayan. Sige po, thank you ate. Ayan guys, akyat na tayo. Akin na si Aki tita. Okay. So, alis na po tayo guys. Akyat muna tayo. Mababang akyatan po etech. Sige lang, akyat na akyat. Po kami ngayon. Sarap. Ayan guys. Ayan guys. Pauwi na po kami. Ay pabalik na po kami sa kubo namin. Sa resort. Galing po kami ng Bolinao Falls number 3. Ayun o. Aray ko. Ayun guys. Puro rough road po to guys. Kaya maganda. Ay hindi. Ay depende sa inyo. Ay hindi. Bababa na ako.